So yun, isang magandang gabi sa inyo mga lord. Meron tayo dito Nmax version 2. So papakita ko sa inyo, naka-primer pink na siya. Ayan, naka-primer pink. So makikita nyo, no, primer pink, no? Ayan, primer pink. So ang gagawin natin sa kanya at ang ituturo ko sa inyo, no? So yung pagtimpla ng texture paint. So ang gagawin natin sa kanya, texture paint baby pink, no? Pagtimpla ng texture paint, tsaka yung paano yung pag-apply ng texture para mapaganda yung kulubot niya, no? So huwag natin pahabain to mga lot. Tara na, timplahin na natin. So yun, meron tayong 1 liter na binder dito mga lot. So napakita ko na ito nung una sa inyo nung nag-texture ako. So ipapakita ko ulit sa inyo. So ibang klaseng pintura siya, no? Kung makikita nyo, akala nyo ano siya, cola. Alam nyo ba yung cola? Yung ginagamit sa pambubog. So yan, no, yung pampalapot ng pambubog. Parang kulay brown siya. So 1 liter binder. Tapos ito yung pinakakulay niya na baby pink. Yan. So sarap sa mata, oh. Bago nyo siya ihahalo, bago nyo siya isaliwin nyo muna. So mga lot, ito naglalaman to ng 250, mga 175 ml yung, hindi, 250, 125 ml yung laman niyang kulay, no? Actually, ibang kulay siya, no? Hindi siya yung pinturang katulad ng mga ginagamit ko, no? Iba siyang pintura, no? So ito 125 ml na to, sasalin natin dito sa 1 liter na binder. So kulay brown tas pink, no? Isipin nyo, lalabas ba? Lalabas yan, siguro. So pag nahalo nyo na yan, kailangan alugin mabuti. So ito na mga lot, naalog natin siya. So ito na yung binder natin tsaka yung pink na pintura, baby pink, no? So huwag natin patagalin ulit mga lot, ibuga na natin para may turo ko na sa inyo yung pag-apply. So mga lot, unang buga natin, no, ng texture, medyo malakas yung hangin, no? Medyo malakas yung hangin. Unang bugay, pangalawang bugay, hinaan natin yung hangin para nagsasapot-sapot para mapalabas natin na maganda yung texture.
Montage. So yun mga lot, nakita nyo na yung texture pink natin sa Nmax version 2. So ngayon, pakikita na natin yung mga tropa natin sa Bulacan. Yan na, nakita mo sila. Dito kayo tol. Tatlo. Shoutout nyo muna sila. Sino yung mga shoutout nyo? Shoutout po sa Empire Guild, tsaka sa lahat ng mga manyakol ng pagkabuhay. Shoutout sa inyo. Torio Paint kasi. Shoutout sa mga kasama ko sa trabaho sa RM Foods. Oh yes, Daddy. Torio Paint lang malakas. So interview natin yung may-ari. Ito, kakulay niya yung ano. Talagang pinaghandaan niya yung kulay ng motor niya. Ayan. Interview mo. Ano sabi mo, tol? Tagalog ba? Ayos. Pasok sa panlasa. 100%. So yun mga lot, ito dinayo tayo na, tapos lang kayo, sakay sa Bulacan? Pulilan po. Pulilan, Bulacan, yan mga lot, dinayo tayo ng tropa natin dun. So, kita-kita ulit tayo sa susunod na video ko mga lot. I think I'm in love, say it way too often. I can't play these games, think I'm switching up the offense. See me in LA, I'll be moving cautious. I can feel no pain, rolling up, I'm so exhausted. I'll be so exhausted.